May gawas na ang teaser sa giatangan nga A Second Chance nila ni John Lloyd Cruz ug Bea Alonzo. Ang Second Chance usa ka sequel sa 2007 cult classic nga One More Chance. Ang salida istorya sa gugma ni Popoy ug Basha nga gidala ni John Lloyd ug Bea. Ania ang teaser sa maong salida. Pangako mamaya, huling beses na nating maghihiwalay. Ito na yung huling gabi na mayroong ikaw at ako. Simula bukas, ang meron na lang ay tayo. Tayo habang buhay. Hindi ka na matutulog mag-isa at hindi ka nagigising nang wala ako sa tabi mo. Itong mga kamay na to, hindi ka na bibitawan, ha? I will never let go. 10, 11, 12, 13, 14. I love you, I love you, I love you. Forever and ever. Anong nangyari sa atin, Poy?